Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kitang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akasla na pasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dahi ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat. Ada yung tupulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod nyo iti dahi ito yung programa kat maibasa da kita pakasalitaan nga pakaadawan iti adal liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sa gudahin nga ti surat, ti pagkasalitaan, idi kalman laeng nga paset ti pagkasalitaan ni Karen nga napolwan, nakasamsam it, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi, tamakipilpilaak. Iti grocerya nga naggroceryan, taado de kitay aggatang manong. Nakipilaak, iti may kadua nga counter. Iti nakiktutak, tada nakat dimukul iti patong kong mariknak. Manong name, iti talyawak, lalaki. Hoy, bastos ka! Habi ko nung mga bastusa. Di padukol mo. Sorry, Miss Beautiful. Sa anak ka, Miss Beautiful. Mrs. Akon, ada asawak. Langam nga minti balasang pailaing eh. And pasensya kan ka bata sa sarunong ka kita medyo nakitak tapuan ti barukong mo. Nga bata naka-sleeveless kamit nga rod. Iso nga, timang ka na, takan indusol mo kanyak? Indusol mo kanyak? Sorry, misis. Saan ka na makaringkor? Bastos ka. Pasensya kan ko na kumat. Sa sunong minti saan nga teko na ako. Siguro namin saan nga agpatangkan? Misis, delikado. Datan tikit kita na kiti padang nga customer. Una tagpadukol ka, met? Saan mong ibagbaga? Nakababay na padukulang ka, saan mo pala ibaga? Bastos ka nga talaga. Sorry, misis. Sorry. Hintlo ko na dyan. Napanakit din, padukulan nga. No, kasto apikit kami kasto itarawate ka. Siyempre, lalaki ito sumarsaruno kanya kita medyo matamdagan naman tabarukong ko. Sleeveless. Nakabraak man ang nagpinas nga rin sa tabarukong ko. Sak naka-short. Ay, nagloko na ito yung lalakin. Napanakbitin pitatukulan. Numunta kasla marikirik nakpaila nga talaga nga nakatangtangkan dyan padukol na kanya. Sa balik at man, malagip ko visit kastoy. Mangmangig na siguro ti daya mutum ko manong name isod ka po na nga. Inya sidig nakid din manong name iti bibig na iti puon tilapayag ko ket naang sawa na tilapayag ko. Uy, sorry taga. Uy, sa mo nga sang aw na ba lapayag ko agad. Nagbarat sang aw mo. Dinak na kami mapakawan. Sorry talaga. Sige. Si papakawanak kan. Yung sa mong isasidag na bibig mo, yung talapayag ko, kit ni sumsonggarin tutod ko. Nakalukloko ka. Amom samit ka ko. Yan. Awan. Nakayat mo, agmultaak. Ano ko mapagmultam? Intag merienda. Ha? Hoy. Intag merienda. Tapos na makabayad na ito utang ko. Di pa nang padukol ko kayong ka. Di mo ulitin yung tadukol-dukol. Manong name saan lang iso itagpatpatangkin. Siyak manong name akter-ter na kak. Takasano. Nagbaragit sang aw na. Salagat iya sinig. Tibibig na tilapayag ko. Apo. Manong name yan nila ito ay nang marikrik na kaya. Diyos ko. Pwede matanunan ng tiyayan ko manong name yung manang talyawag ti lalaki.
Alat nagan mo, Mrs. Karen, si Kangay, Romel. Diyago na ka. Ada mga lata kargam, awan, ada kotsek. Ilugan na to yung kotsekon. Ta, inda to palag merienda, kalpasan na itulod ka to sa Jabalayo. Saan ka mabalin? Nga itulod na. Yung may kargam pa ilang nagito karga kain kotsem. Sa into numalpas na merienda, palugan na to tricycle. Itulod ka na Jabalayo. Saan nga mabalin? Ada nilakay ko. Kahit noowan nilakay mo ngay, di mayat ka. Nakalukloko ka. Sana ko magpagunyan. Hindi nakit kita ng kasto. Habay, nakapagpagkita pa nakita? Mrs. Dalpasen, dito yun. Ay, sige. Edi, tas yung marunumat ni Romel, manong naming. Orahin na ka? Sige, orahin ka. Manong naming, dagitiya, para bagkat iti groceria, insendyas ni Romel, manong naming sa din no pangipananda. Iti nakaiparkingan na manong naming itilugan na. Kasi dagbit lagayam. Makaparking ka kam dito eh. Wen, napiksat pulko dito eh. Ay, Barok, sir? Oh, tip mo. Thank you, sir. Kompleto mo lang ng bagat mo. Imanay madlat ang compartment na. Imanay, sir. Okay. O, may kan, Karen. Inlukat na tiri daw ti kotse man. Naglugan na. Napamalitiyan na. Yung tiri daw tesdeg. Iti manibela. Naglugan man. Yung di na pala pinandar. Pandara mo na ata yung tan. Pero ka, pinandar na manong namin lukat ng di aircon. Numan ang kitain na. Mabikitan na. Pasensya ka na. Pasensya ka lang, pasensya. Nagdakla nga basol mo, agasem. Adda asawak sa muna pasadak padukulan. Log ka tawa ka. Kasang ka lang padukulan. Nukayat mo. Ha? Nukayat mo. Ipakitakin ka. Oreta dati ito nagtikot siya. Uy, sa mga raming dendeta. Ni manong namin. Inikat na matan siya kung si sinturon na kalbasan na yung baba ni siper na kat inruar na. Ay! Nagbastos. Makakita ka. Dakila niya. Ila. Baka pati si kada asawa mo. Kabay ka man. Ila, saan nga dito ya? Ha? Ano na ko na? Saan nga dito eh? Kahit nang sawin, kahit mo ganan ng saan nga dito eh. Bastos ka katala, dumsa. Saan ka dumsum sa akin ah? Daan na patarayo ko. Dito kasi gan nga restaurant. Ya? Diyan takuhan. Ano to eh? Karagiti, kita alis tulahin. Saan nga, malutluto pa lang. Kaya rin mapandakaragiti fast food, kahit maluto matla. Te restaurant di kahit ko. Special nga makan. Mapandat special nga restaurant. Kabata may sakang special. Hala, Romel. Alay. Pastos ka. Saan mo lang yung padugol. Napamo pa yung pakitan. Ako lang ang kagamawan. Ikabam to nga damdama. Inod to eh. Nakalakit kumangganat. Hindi pala mangal daw. Sa tanto mo pa nagpalay yung City Hotel. Ala, dasawag. Ori siya, kadawat dasawag. Yung naloko kamit ngamin, napamupi natangkin. Ita, hanggang pulos nga umlayin. Kastawan, iti, rungsot na. Napiapikin ka. Hapay, yung nilakay ko. Hapay nilakay mo. Diabetic. Kahit mo sawin, nagproblema ka. Nabayagin. Masakasakit nilakay ko. Ada jabalay. Siyak nagtatrabaho. Duwat anak mi. Arig na balo ka na. Si bibiyag nga natay niyang lakay mo. Un? Kung kunak pagid din, napipinas pagid din, namatayin, tapno hang agrigrigatin. Ala! Lolo, madilata. Hindi ko pepesod ko na. Yung ti agrigrigat. Aggas-gastos, nagdaktal gastos na.
No kasalungamin kat nakalalailo nila kay ko. Nakasamsam it, nakalalailo. Mahilig itinasamit. Amat, permi. Nakakat nga ito lang doon sugar na. Deta, iparit lang doon doktor, mansulat ta. Natagbayan na, kasi dyan na. Napi ako mamat no, makasakay pa eh. Kaya orin nga tamat makasakay. Di mo tlong. Apay. Ori ay ayaman mo kasi dyan. Awan eh, nawalatan. Ori mo kanam. No, awan. Kasi laigas. Ngamidi, naglaing ini ang penga nagsakit. So nga, manon nga tawan nga may iliwak. Baglakit din tanamam mo, Carmel. Kin pinatukulan na. Wala, katawa ka. Nagmayat gayon, di pa nagamamutan niya. Napadukulan ka. Manong naming kasla kamla na bayagan nga gamammo ni Romel. Takasano, permi nga nakadagdagat. Iti rumor kami, nang dumsag kami ti kotse. Manong nami, inakbayan na. Siyakmen, mapapara ko pa kang na. Diyos ko, baka nun makakita kanyak, nga makamamu kanyak, dagos na ipulong kinilakay ko. Ngam, sorry na lang, lakay. Kasapulak na di mo maitid. Napatukulan na, nakita. Saan ko mga jak arapa-apen? Basul man iti Diyos. Ang mamakawan mo ni Apo Diyos. Kinon ko na manong nemi kat nakaragraksak kami nagsasalita kabayatan nga ororayan mi manong nemi ti order mi. Kabayatan nga ororayan mi manong nemi aksangsango pa itay damo iti ko angkat umabay matentihan ko. Abay mabay ka. Kahit ka nga walang ati banglong. Nagbanglo ka. Ngamit Kaya't mangig ka man. Nito ito eh. Manipo di tayo pinatukulang kaging kaita. Sampay ang pulos ng iblay. Sible man. Nakarungrungsot. Ratay babak na shipper ko. Alam, dito. Uy, kamabay nun. Diba? Basit mo ti customer. Nasuli man tayo yan. Alan. Muto yung tayo, ma'am. Isa ko hindi nakalukat nga. Dita, nagtakal, nagbara, nagtungkan nga talaga. Romel, paitak out mo, tayo dito restaurant, dito hotel, panganan ta. Sigurado ka? Paitak out mo. Dito ito eh. Alam mo kung ibibatan na. Talaga nga dyak ibatan. Nung nagbara, ang dako. Kuti-kuti. Kaya't mga mulmula. Ay, ito na nga ito eh. Ito eh. I love you, Karen. Kaskarina ay. Aman. Sala nga ka po. Tanakitak ti paon ti marukong mo, isong ating mangkin. Sa nga laga po, pinatukulang ka. Ngayon, tsaka mo tirik na. Ada asawam, di ba? Ada asawam. Ngayon niya. Mga pa, nagsanay ka. Sa nga mapmapnek. What? Dato ka kinatangkin na ka nagdakkel, di pala mapnek. Kinakayat na dakdakkel. Nagsapol pa dakdakkel. Imposible. Kahit mo sawan sa lang at lalaki na garamid. Apay. Di ka dilang lalaki ti manglipot. Pati babae. Kahit mo sawan talaga nagsina kayo. Nagloko mo din. So sana nga mawalin lakay mo. Natoyak. Ipatik out ang aruden tainta. Manong nemi nalipatak nga dagur ure kanyak sa diabalay.
Napanagbasa manunemi dagiti anak ko kadag may sa nikintin nga asawak sa balay. Mangal daw mo dahil dyan, siyempre mabisin. Yung tinawagak manunemi ni Nana Sabel nga karubang. Nana Sabel, ni Karen dito, ay, balasa Karen, abay, kumusta dito balay? Kaya umati mong mga ko, nakaulimat. At ang problema ka nanak, sana ka makawin ng masapa. Kaya di mo matawagan di asawa mo ya. Ngangang sa cellphone na dyan. Abay yung kaman lang basit pakanin ni Sunat ha. Orit hamad nga nakalukat, hamad nakatrang ka tarido di kusina. Alam tayo, nagbaybayad ak to kayong ganana. Tayan anos mo. Dati-dati mo siyang garinga. No, awang kaduan ni Kintin kita. Da kayo makamuking ko na. Lawad. Adamakan nga ron sa Jibalay. Awang nga ron. Lagad kayat na lagi direto linutok nga inabraw nga tabati utong. Ano? Tabati utong? Tabang utong. Hanyo lakit unang kinadot buggoong. Ay, di ako pakitag buggoong Patis. Mayat. Kinamatisan nyo. Sinaluyutak Ay, kayat na. Magusto na nata. Alam nga rin na pangasyo. Wen, paano mga minapi maladag ko ang agawid? At importante na. Sige ka rin. Initalya work manong naimi ni Romel umis-isem. Naglukan. Awang gayong mang pakan kinilakay mo. Damat karoba mi. Apikit din. Isukit din timangan. Check Iso nga, patayin pa tikas ganun nga hotel ti papananta. Wahan manong naimi nagbalina ng kasulatay awang babain ko. Amukmet nga rod manong naimi nga basol ti amin. Nga man nga rod kat iso ti diktar doron tirik na rugso kinaarem ken panakailiw. Nabayaga ko nga nung naimi nga mailiw launa. Sipod idi saanin nga mabalin ti asawa. Gabot na diabetic manong mahilig tumot ngamin tinasanit. Sudayta, agsaksakitin, nagastos, dagiti tumtumarin na, sakit saan na pulo sa mabalinin, ore pa'y kanak, awat, kaslaigas. Irindo tayo dadda kami ti uneg ti hotel, manong nemi siya kunti mo na nga naguyos. Limong bamot manong nemi ni Romela po, nagmatcho ka lalaki. Isla jak pala mamati, manong nemi nga insukat pa lang ti asawa na. Manong nemi, aglamo-lamo kami ngagpadpada ket madaman ti managgabu mi trabaho ti kama. Pero siya at talagat adadda nga mailiw manong nemi siya kunti nang rabaw kang kuwan. Dagiti bibig na manong nemi naglanang dagiti bibig mi tinapawot kabayatan nga mas masahyan na dagiti tuwa aman sanas iti barukong ko. Iwain manong naming pababak ti bibig ko, iti tenged na, iti barukong na manong nakamatmatyukan barbunan. Siyak ti umunamangan ko na. Datay, nakita ka ng dukol kanyak itay. Agarluad ka ita, kagat-kagatan ka ita. Pinadukulan na kiditayin ko na kinsakmul kon mamo. Karen. Karen. Basol mo, pinadukulan na. Kasi nga, ay. Karen. Karen. May nga kaslalandok. Di sumuko, di ka rumukma. Aray. Di mo unay. Kasla nakabasolin nga agpay sumanong namin natin ng dokul kaniya. So, kinagat-kagat ko na. Yung sambit lang nga taga-kagat. Yung damor nga kagatek, damor mat at umangking mano. Nakakarkarit ka, nakakarkarit ka, Naging ka manong naming nga si Mublat Mat ni Romel. Gabota, insinyas na
ipangatok keng kuan na manunemi dagiti gurong ko ket daytan. Siyak daking ngato ket isut aking baba kastaw na yung ti panaka panaka paaruyot na manunemi sinipsipan na ko lang. Oh, Romel. Oh, mayat na pandangan eh. Wala pa rin. Romel. Talaga mawawak na unay na bayagan nga natikagan da itang talong. Kaya gusto ko na yung matipa ng sip-sip naman na yung diyaka mo natiltil muna na sip-sip-sipan na. Sana kat inserrek man na yung mitidilan ako na kat kaputa siyak di aking baba, aking ngato, inmudumud ko na oh, well, isis pati agong na pa yun manong siyempre. Ang gudugod ko nga rin kasi dyan yung mamag manong. Di pa'y baka angas sa. Sana kat pinagkuti-kuti manong na yung mitidilan na kat siyempre, adad na nga maaros tirik na, Mel, umapana ko na rin. Ad-adan manong naming yung mundumod ko, tipos-ung ko. Ora nalupisak manong naming ni Romel. Ngayon di, tayadayunan tip pahatong ko manong. Nangahalat pa ng punas na iturupa na. Nakoy-uyong ka, Karen. Nagmayat ngamin. Sige. Pagbatukin na tipos ungkin po so. Tasyak met, iting making nga to. Sige, Romel. Sabi ko matasal lang ita. Itultuloy tato ko Romel. Itultuloy mo ko matimang padukol kanya. Nagpintas kamit namin. Ngayon sayang ti pintas ko diabetic matilakay ko. Hanggang pali atak to. Well, gusto ko na yun ti panang karimkam naman unay ka digiti mansanas. Aging gaman unay nga narik na kung tinisang sangayan. Nga kinatangken, kinabara, manong nemi nga simbreken ni ti kuwebak. Nakdakil nga amang keng kuwana, ngem ni kintin nga asawak manong. Talagang inwak-wak na ko namin sagat na. Nakauy-uyong day tarmas mo. Depende sa pag-uyungan na. Kinagat-kagat mo at ngamin tayo loko sagana kay Romel. Romel, maparak manin. Romel. Urek la namin adu manong. Namin adu. Nung adyak na tala mabisin manong nemi ka talagang intultuloy mi. Papangkam ko man nga dagos iti second round manong nemi ay mabisinak man. Mabisinak, Romel. Di ba nga kamanin? Di mat makabawasin deta. Ay pakan mo. Nakauy-uyong deta. Dinukulad na kindi. Kapana kiti banyo manong nemi nga nagdigos. Si marunong matisuna. Kalpasan na, naglangalangan kamanganangan. Nakasamsam itong kalmay sa kada kami manong kapotag sinsinubo kami. Naglado ta kami ng nagamam mo. Kadi, Noy di baruka ken balasa nga iso pa nagamamuta. Isok mat pa ng padukol mo kanya kidi. Di. Ako kumati problema ta. Sanggam ko mga nag-asawa kinikintin nga nalailo manangan ti nasamit nakasamsamit managsasamit hanga pananawa digiti may kontra ti sakit na aramitan na iti ko ang unang digiti sugat ng hanga mag-agasan hanga makatakder nung jak tulungan na kasi nung harden no grukit ikarigatan naman lang ada arinol na sila makapangamat lang makausar niti putsara yung tinido baka madamamat pandangan na itan
Noon na pang binalunan ni Nasabel. Pinagsidahan na iti tabango itong nga nasaluyutan. Paborito na niya eh. Basta. Sige. Kaduan na arti mga. Palapasan na. Nagawit tanto. Hala? 3 oras. Romel. Anda pa may sakit ko 2 oras ta. Hindi alas tantang arti mga. Tamangan tanto manen. Naipidwami, naipitlo, mi pa'y manunay. Ano, mabalin na kung bakit nagpa-extend at nagkawit na dumikatin. Nag-check out na ito before 12. Hila kayo mo, awamang pakan kang kuha na. Ay, kung kaya man niya, digit-digayam anak ko. Mga bale, mayatak niya tulad na kon. Tapno amom itong tumayam. Orat na nila kayo ko. Dumat ti kwarto di balay. Ano nga basta makaruwan ti kwarto. Ore makadla ko sa pangaligan. Mayat ka? Nabimitas no sikat umay di balay mo. Ana? Adam at bukod ko balay. Anak nga ron, intugot si asawa. May sa amin eh. Hanggang pinagpinapos, sampay, pututan ka. Kasta kumamatibagak kang kuha naman nung nami tapno at damay 3 nga anak ko. Pututan nak ni Romel. Ngayon no saludsudan to nga ni Kintin gas pagkarikan kasanung agsikugak ket anak met nga kukuain. Baka muto dita na, nanangarot pa'y, nalpasan na kastoy. Intulod nakgarod manong nami ni Romel kadi supay tinangidiskarga anang bunag kadagiti krinoseriyak manong nami anang miserek iti uneg ti balay. Ngayon saan nga nagpagpakita pa iti asawa. Ginakon. Sige. Di number mo. Dito number ko ni. Punbuk mo ha. Sige. 0956 Globe? 0956-155-2595. Isamat Globe ni Nemirus data. Ambot ha. Sige, ulitin. 0956-155-2595. Ini may paknikon manon na iminig sa riyak si Mreka kitsilid. Nakadugaw ti asawa. Pasensya kan. Umay na kami lang pinakanina na Sabel? Uwain. Okay lang. Nasaset pagid din nga rin, no? Mga halakat, di ko, ha? Pangsabidong mo kaniyak, tapos namatay ako. Sa talay pagpagkam. Awan tumin sa serbik. Ininot nga marunrunot, di bagi. Gabot tigas nga sakit. Dahil tangamin, managsamit ka, nakasamsamit, may hilig ka. Gabutan na samit akong kaya. Gusto mahilag magtinasamit. Iparit na lang aro din, kastoy, mansumlat ta. Ita, na magkanap mo. Surat. Sa bidungan ako. Namalpasin na pinagkrikat ko. Kantap nung nawaya ka man din. Hangar ito sa wayang kintin. Idaw-dawat na kinakiapo Diyos. Nga mga ramit ti milagro ta, maimbagan ka. No kayat mo, sublit naman iti doktor. Awan sa Sabina. Ore manong ang doktor. Nga tamom, ang mga no, bumaba ti sugar mo. At maimbagan na kita sugat mo. Tanda ni matayan ti kas kanya. Suma. Diyam ko mababayan di kita nakta. Agpagpakawanak ka nakwada. Tadyak maituloy tagserpi ka nakwada nga kas amada. Kento nga pagarigan ta, kahit munto ba'y tag-asawa. Sabi ko mata makapilang kanto. Ito saan nga kas kanyak. Nga agdiabetic. Tinasanunat, manayon ti biyag na.
Tapno manayon tinagsak mo. Ragsak yun. Sabi ko man ta maipatagnan to ti duwa ka putot ko king ka. Anya na kita nga ibagbaga maya. Sige bati kan tinagluto dadan ita na kita anak ta. Ha? Sige. Baka dantugon daway nga mariingan nak. Analamisa na bagay. Galay bagbagam kinting. Ay pumadrama ka. Di kakat kumalat agkarkararag, ulit-ulitim tagkararag kinapo Diyos na mga ramit ti milagro tap na umibag kapay. Anong name kabigatan na timawag kaniyak ni Romel? Awang ka doon, dita? Anda, nilakay ko. Umay ka. Naduman ti kwarto to eh. Sika tumay tubalay. Natoy, ibagakin ka. Uno pa ala ka. Magibaw nagtatricycle na may mga alakin ka. Ha? Sige. Agdigos sa pahinga ron. Tadyak pinagdigos o pagpagisunto. Semi-bonggalo manunemi tinangisardingan kanyak ti tricycle boy. Dito balay da ma'am. So kadwa ta. May mesana. Baka dua ka ito no. Ada ka ita. Sapsapol ti asawa na. Baka sikat kayat na ma'am. Damat pa asawa ka. Sige ma'am. Ay tayo intendan. Anong name arig na sanak pa nakastrek. Idisak manintim mo na yung marahakop keng kuhan. Amen. Oh, Mel. Karen. Amo ka din nga kayatin ti asawak ti matay. O, gano'n sila sarbinan eh. Agpaala pa kit sa bidungan at sa bidungan ka, no? Kinapin natin mo ramitin. Ay, amat na. Uri matay, basta sa ang laki na siya, tibang patay kang kuhanan. Nagpapas kami manong name didait nga bigat. Pinagluto na pay, kat nangal daw kam nga duwa. Inso ka na akmut yung pangkulatan te kanan ni Kintin, di kwarto na tamang katulatan ko na. Dinamag na ide, itay manong name no papanak. Nagkimpurme di tantim pambarko. Di asawang peso. Awan datoy. Ada tayo. Dati nakalalas eh. Taori kasi di ko mahamad ng sukat na sa bali ka lalaki. Di na kumain niya tayo ti anak ko. At apakit atap ko ang asang ko aputo. Anya? Silang kamat na kanyang na diyang ubing. Ito kinagwapom. Kalpasan na. Nakasarak ka til babae kas kengkuan. Teko natin nga ron. Uri ko apuhak, no talagang asan nakakayat. Diyo babae, dada sa baling ang patpatig na. Dati nga boyfriend na na ay sakbay ng kasal ko. So nga dakal tihatap ko, nasan ko aputot na na. Di ka lang mo kwenta mo ten. Premature ko nada. Yung bakat kinatulag na diya doktor. So awan di makadaksak. Nukas di man taramidag. Sabi ko tagpadpadat ang mawayawayan. Takas pagarigan ta, mabaling kantong ikasal. Paanal kunto ti kasal mi ti asawa. Nga patatala ka nga sikak, ken siyak din ito ding. Oh, Romel, talaga nga sangan omlay na ita. Imbaglagid din ta nagsarunuta, kat pinadukulan na. Paglagi din na sleepless ka. Kaya makita ti punti marupong mo. Diyos ko na nasigod. Nga mo to talaga nga sikat kayat na. Sikat na ikaring. Oh, Romel. Karen. Romel. Mel. Karen.
manong nemi saan kumatkid di apin ang idaw-dawat. Ngayon talaga nga awanin sa anin nga nauray pa'y ti asawak manong nemi ti talo nga bulan. Ta kalpasan lang ti talo nga bulan, kalpasan manong nemi di adda relasyon mi kini Romel idi pinadukulan na. Pimusayan ti asawak. Talagang awanin. Inpulang na manong nemi. Timpabulod nga po Diyos sa biyag kang kuhan. Nagladingit ak. Agasmat pa nagladingit digitan ako. Nagladingit ak manong nemi. Tainayat kumat itinapudno ti asawa. Kat nariknak matidungo kan pamatag na kanya. Nagladingit ak. Gabuta. Agladladingit. Dagit tuwang anak ko taawanin ti amada. Mga bali ko nak. Tagin na ni Suna. Kakaasyak mat manong nemi nga mangilimlimit ti talo abulan at tiyan chikug ko. Nga di awanan nilakay ko manong nemi pinalubusak ko ti tiyan ko. Nakita na dikiti karuba. Ay, nasikugan na kanilakay mo sakpay ganatay. Kaslakas ta. Diabetic, kapay makaputot pa lang. At naman digiti kong dawin nga ko. Maaros ko dirik na na. Tumangkin mat. Sumrat mat. Oo, kadi. Ay, ito pagsasaudan, Karen. No, anda pumusay, adamat may pasngay. No, at masuktan mat lang. Adamat lakasukat. Nilakay mo. Nga imbati na apakalaglagi mong keng kuwana. Sapay ko mga talalaki daytan. Dua babae di kita anak mo han. Kat sapay ko mga na talalaki. Hindi damat amo manong nemi. Nga da sa bali nga nakaputot, nakasikog kanya. Kalpasan ti makabulan manong nemi. Nagden na kami kini Romel. Sani di kayat manong nemi di kiti anak ko. Anak ko. Awanin ti amayo. Kat karbe nga klay nga. Mang sapul amang ted iti may kaduwang ama. Namnawayan nyo. Sana kayo babayaan. Ipatig na kayo. Imagbintasan na manong nemi imanugot na mitlaing nga nakikabalay kami kaniya Romel. Nga nagbalimot ka na siya at ni Romel kanakwada manong nemi uray. Idi pas ngay kon katpudno. Lalaki na nagkumanong. Nasiyat at adamatla putot ni Romel kanya. Junior asigod timbagana. Duwati junior ko ni. Junior pa na dyan anak di asawa? Yung saan ko mataputot? Dito di putput na maputot ko. Inimamuan ti asawa ni Romel nga adan kadandanana imay manong. Nakiktutak. Amang numay manggulo. Yung sa Amerikaya. Inimamuan na kanong nga kadandanakon. Uno kadandananan. Imay tapno. Isun ti mangisingasing taanalmen. Tapno makapagkasar damat. Iti lalaki nga pudnong ipatpatag na. Kanda kami. Makapagkasar kami. Basta nga ron tinapasama manong. Ay kunadan. Ay, ore anyat aramidim no talaga nga saan nga naikari. Dumteng tulat tamat nga ipain ni Apo Diyos, ti tao nga naikari para kanya. Nagkalaysa kami manong nemi kini Romel, kadadakkelan na kiti talungan nako, nagtultuloy ti kinasya at na nga ama ken asawa. No kasano parang ipatag na kini Tiyungon, kastamat pang ipatag na kanang kiti duwa babae nga putot ta, dedikinting. Awan, sa pulag pa manong. Takan ka na yun nga agpadpadukol ti lok. O rin o, aglot-loto ak, pagamtadtag, patukulan na kapalikodan. Ay, hindi takamanin. Payan ka naman kan, drakla, ordo kita anaktan. Nagmenopos akon. Kaya oray pa mo, nagmenopos ka. Apa kuma, kitsi ka, natangkin na ta. Ubing ka pa, ubing ta pa eh. Oray nga tanong, lakayak tun, kin bakit ka. Patukulang kan tulat ta.
Dahil nga ron, ti pagkasarita ak manong kanagyaman ak ngaunay, ti anos mo, kanagpasa, sabi ko nga tawan at padukol dita, at sabi ko matadamat na ibatik ka adal, limliwakin pagsarmingan ti biyag, kadagadipadak kanagbuya, more power to your program anong God bless. So, yung nga ron, agyaman nga pagkayam mo, Karen. Thank you, Karen. Ito inka in buray nga kaslay di kalman lang nga pagkasalitam nga napadukulan